Kinamak na manugang. Kabanata isandaan at anim na putsyam. Basta, bitawan mo. Biglang napagtanto ni Jane Lee ang panganib at buong lakas na nakipaglaban. Umiti ng malas si Gao Junwei at biglang sumugsob sa kanya. Gusto mo bang tumakbo? Ngayon, hindi ka makakatakas kahit na may pakpak ka. O, mas mabuting masunurin mong habarin ang iyong mga damit at hayaan mo akong magkaroon ng sapat na kasiyahan, para mabawasan ang paghihirap. Walang kahihiyan. Kung maglakas loob kang hawakan ako, hindi ka patatawarin ng Liwes family. Tumawa si Gao Junwei at maluwag na sinabi, wala akong kahihiyan. Ang walang hiya ay ang pamilya Liwes. Alam mo ba kung sino ang nag-aayos nitong gabing ito? Ang iyong malaking tiyuhin, si Liwes Mingfeng. Feng. Gusto niyang pumirma ng kontrata sa Gao family, at ang bargaining chip ay para makipaglaro ka sa akin. Ano? Naanlamig ang puso ni Jane Lewis at napabuntong hininga siya. Ang dugo sa kanyang katawan ay agad na naging walang kapantay na lamig. Ibinente nga siya ng uncle niya na si Lewis Ming Feng kay Gao Junwei para sa investment. Si Jane Lewis ay labis na galit at labis na nanghihinayang. Hindi siya dapat nagtiwala kay Lewis Mingfeng Feng ng ganoon kadali. Pulang-pula ang maganda niyang mukha sa galit. Ang kanyang dibdib ay patuloy na naninikip, na nagpatuyo ng lalamuna ni Gao Junwei. Ang babaeng ito ay parang hinog na mansanas. Hindi na wala ang kanyang kadalisayan, ngunit nagpalabas din siya ng isang mature na alindog. Naisip ni Gao Junwei na si Jane Lee West ay idiniin niya at pinaglalaroan niya na parang isang maliit na tupa. Umakyat ang dugo sa kanyang ulo sa buong katawan at hindi niya napigil ang ihagis ang sarili sa kanya. Nakaramdam ng lamig sa buong katawan si Jane Lewis. Siya ay natakot at tinapakan ang paa ni Gao Junwei gamit ang kanyang mataas na takong. Nakaramdam ng kirot si Gao Junwei ngunit mas naging excited ang kanyang ekspresyon. Umiti siya ng masama at sinabing, huwag ka nang magpumiglas pa. Sumunod ka sa akin. Sa darating, makakain at makakainom ka ng maayos. Mas mabuti na ito kaysa sumunod sa kawawang iyon. Sinamantala ni Jane Lewis ang oras na sumasakit ang kanyang mga paa at kinuha ang kanyang telepono upang mabilis na magpadala ng mensahe kay Alex Dixon. Sagipin mo ako. Bago niya maipadala ang address kay Alex Dixon, ibinalik ni Gao Junwei ang kanyang telepono sa lupa. Tuldok, tuldok, tuldok. Tiningnan ni Alex Dixon ang nilalaman ng mensahe at ang hangarin sa pagpatay ay umusbong sa kanyang puso. Kung may nangyari kay Jane Lewis, papatayin niya ang buong Lewis family para ipaghiganti siya. Nagmamadali siyang umayos ng sasakyan at nagmaneho papunta sa restaurant na kinainan kanina ni Jane Lewis. Pagkarating ng napakabilis, gustong sumugod ni Alex Dixon. Papasok pa lang siya ay biglang may nakita siyang pamilyar na figure sa gilid ng kalsada. Si Lewis Mingfeng iyon. Tumabi siya sa isang Mercedes-Benz at parang may hinihintay. Nanlamig ang mukha ni Alex Dixon at agad siyang sumigaw sa malalim na boses, Lewis Ming Feng, nasaan ang asawa ko? Ang lalaking iyon ay si Lewis Ming Feng. Nang makita niya si Alex Dixon, napamura siya ng masama. Anong asawa? Ang walang kwentang tulad mo ay hindi namang gagaling ng Lewis family. Hindi kami naghiwalay ni Jane. Hindi ka pwedeng makialam sa mga usapan namin. Lumakad si Alex Dixon nang may malalaking hakbang at tinitigan siya. Nasaan ang aking asawa? Nagpakita si Lewis Mingfeng ng puot sa kanyang mga mata at ninisyon. Naiinis niyang sabi, miyembro ng Lewis family si Jane Lewis. Siyempre makokontrol siya ng tiyuhin niya. Payo ko bukas, hiwalayan mo na siya. O kaya ay magsuot ka ng berding sombrero. Malamang nakahubad ang asawa mo ngayon siya, ay kasalukuyang nasa ilalim ng katawan ng ibang lalaki, gustong mabuhay at mamatay. Anyway, ininom niya ang alak na hinaluan ng happy scatter. Kahit pumunta ka doon, walang kwenta. Nililigawan mo si kamatayan. Galit na galit si Alex Dixon bago niya natapos ang pakikinig. Hinawakan niya ang kwelyo ni Lewis Ming at sumigaw na may mapupulang mukha, nasaan siya? Bibigyan kita ng huling payo. Kung may mangyari kay Jane, ang buong Lewis family ay mamamatay para sa akin. Ang Quick Scatter ay isang uri ng gamot na kumalat sa mga pangunahing bar sa Jinling. Ang inihalo sa alak ay walang kulay at walang lasa. Kahit pakalakas ang isang babae, maaari siyang maging lusek ng tubig sa isang higup lamang. Ang nakapagpapagaling na epekto ay napakalakas na kahit isang lalaki ay hindi nasisiyahan. Kinagat ni Lewis Ming Feng ang kanyang mga ngipin at mabangis na sinabi, basura, sino ang sinusubukan mong takutin? Gusto mo bang malaman? Lumuhad ka at dilaan mo ang aking sapatos. Ikaw na basura, ikaw ang naging sanhi ng pagkapilay ng kamay ng anak ko, at ang iyong asawa ang bayad ng utang na ito. Nakinabang ka pa nga dito. Umakyat ang dugo sa ulo ni Alex Dixon ulang dugo ang kanyang mga mata habang galit na galit na umuungal, pamangkin mo siya. Wala ka lang pakialam sa relasyon ng pamilya. Hindi ba matagal na kayong umalis sa liwest family? Umisi si Liwes Mingfeng, binuksan ang kanyang kamay, at itinuwid ang kanyang kwelyo. She is helping an outsider. She only protects trash like you. She deserves it. Galit na galit siya kay Alex Dixon kaya gusto niya itong balatan. Gayunpaman, gusto pa rin niyang utusan ni Helena si Alex Dixon na pirmahan ang kontrata, kaya hindi muna siya lumipat sa ngayon. Gusto niyang gamitin ang kanyang asawa para ilabas ang kanyang galit. Ngayong napirmahan na ang kontrata ng Su Family, wala nang silbi si Alex Dixon. Nagpasya si Lewis Mingfeng na hayaan munang magsuot ng berding sombrero si Alex Dixon. Bukas, hahanap siya ng makakatalo kay Alex Dixon hanggang mamatay at maghayganti sa kanyang anak. Hindi ko naman sasabihin di ba? Si Alex Dixon ay nagkaroon ng layuning pumatay, at ang kanyang mga mata ay nanlalamig. Nagulat si Lewis Ming Feng, hindi pa siya nakakita ng ganoong basura. Sa sobrang nakakatakot na tingin sa kanyang mga mata, naramdaman niyang may mali at agad na umatras. Hehe, tapos na ang Li Wei's family mo. Malamig na sabi ni Alex Dixon. Bigla niyang ibinato ang kanyang kamao at inihagis kay Lewis Mingfeng. Tumalsik ang maduming dugo kung saan saan. Nasira ang tulay ng ilong ni Lewis Mingfeng. Nakaramdam siya ng matinding kirot sa kanyang puso, at may dugong lumabas sa kanyang bibig. Galit na sigaw niya, at tinakpan ang mukha sa kahihiyan habang sinusubukang tumakas. Malamig ang mga mata ni Alex Dixon. Kumakbang siya at sinipa ang ibabang likod ni Lewis Ming Feng. Hindi niya kailanman inilagay ang Lewis family sa kanyang mga mata. Dahil lang sa asawa niya kaya niyang tiisin ang basi na ugali ni Lewis Ming Feng. Pero ngayon, hindi na niya kailangang ipagpatuloy ang pagpapanggap. Ang ganitong uri ng pamilya ng basura ay kailangang linisin ng malinis sa isang sipa na nagdala ng malakas na hangin, si Lewis Mingfeng ay sinipa ng tatlong metro ang layo at nahulog sa putikan. Sa sobrang sakit ay hindi na siya makabangon. Napaupo siya sa takot at sumigaw. Alex Dixon, nababaliw ka na ba? How dare you hit me? Si Alex Dixon ay mukhang walang pakialam at sinipa ang Mercedes-Benz. Ang Mercedes-Benz ay nagkaroon ng malakas na pagputok. Ang pinto ng Mercedes-Benz ay nagbago ng hugis. Yumuko si Alex Dixon at tinapakan ng isang paa ang kotse. Kinamit niya ang isa niyang kamay para hawakan ang pinto at pilit itong hinayla. Ikaw, anong ginagawa mo? Tiningnan ito ni Lewis Mingfeng at nanginginig. Mukha siyang takot na takot. Alam niya na hindi masama ang husay ni Alex Dixon, ngunit ang ganitong uri ng nakakatakot na lakas ng braso ay hindi maaaring taglayin ng isang tao. Kinawakan ni Alex Dixon ang pinto ng kotse at naglakad papunta kay Lewis Ming Feng hakbang-hakbang na may maliit na ekspresyon. Habang naglalakad, nilabas niya ang phone niya at nilagay sa pagitan ng tenga at leeg niya. Hoy, Sung Yulu, pumunta ka at hanapin agad ang kinaroroonan ng asawa ko. Kailangan natin siyang hanapin kahit kailangan nating hanapin ang buong Jinling. Ling. Mayroon kang isang minutong minuto para hanapin siya. Kung hindi, hindi mo na ako makikita mula ngayon. Nang matapos si Alex Dixon sa pagtawag, kinaladkad niya ang pinto ng kotse at naglakad papunta kay Lewis Mingfen. Ang metal na pinto ng kotse at ang sementong lupa ay gumawa ng nakakatalam na tunog ng basag. Namutla ang mukha ni Lewis Mingfeng. Pinagsisisihan niya ang pagbukaw kay Alex Dixon para sa isang sandali ng kaligayahan hindi ba babasa, kailangan niyang maghintay hanggang sa makarating siya sa isang ligtas na lugar bago hiyain ang basurang ito sa loob ng kanyang puso. Basura, isang ideya ang biglang pumasok sa isip ni Lewis Ming Feng. Basura ba talaga si Alex Dixon? Nang inag ang buo niyang katawan, at mabilis niyang itinaas ang ulo para humingi ng awa. Alex Dixon, kung may sasabihin ka, sabihin mo ng maayos. Sabihin ko sa'yo, nasaan ang asawa mo? kuli Sabi ni Alex Dixon na walang ekspresyon ang mukha. Bigla niyang itinulak ang pinto ng kotse at hinagis ito kay Lewis Mingfeng. Ah, sumigaw si Lewis Mingfeng sa mahigpit na boses. Ang kanyang ulo ay tila aman ng mabigat na martilyo, at siya ay bumagsak sa lupa. Isang daloy ng maruming dugo ang dam -aloy mula sa kanyang ulo. Nagitim ang kanyang mga mata, at nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang ulo dom aloy ang dugo sa kanyang mga mata, at lahat ng nasa harap niya ay namula. At si Alex Dixon, na nakatayo sa harapan niya, ay parang demonyong kalalabas lang sa impyerno. Natakot si Lewis Mingfeng hanggang sa mamatay. Habang siya ay sumisigaw at humihingi ng awa, patuloy siyang gumagapang paatras ng buong lakas. Kabanata 170, tinapakan ni Alex Dixon ang kanyang guya at malakas na tinapakan pababa. Beatrice Napaungol sa sakit si Lewis Mingfeng at takot na takot na tumingin sa kanyang guya. Nakayuko talaga siya sa kakaibang anggulo. Nabali ang buto ng paa niya sa sipa ni Alex Dixon. Si Lewis Mingfeng ay natakot at napasigaw, "Nakikiusap ako sa iyo. Alang-alang sa tiyuhin ni Jane, iligtas mo ang aking buhay. Sasabihin ko na ngayon." Sa sandaling ito, tumunog ang telepono ni Alex Dixon casual niyang ibinato ang pinto ng sasakyan sa gilid at kinuha ang kanyang telepono. Dumating ang magalang na boses ni Sung Yuluo. Third Young Master, nakipagugnayan ako sa mga pinuno ng ilang pangunahing underground forces sa Jinling. Mula sa surveillance sa Skynet, nalaman kong pumasok si Jane Lee West sa Houting KTV. Iyon ang teritoryo ng isang taong tinatawag na Mr. Kai. Siya ay may sinakop ang kalahati ng teritoryo ng Jinling City. Nagpadala na ako ng isang tao para sumugod doon ng napakabilis. N, hindi masama, napatingin si Alex Dixon sa kanyang telepono. Timang minuto lang ang lumipas. Nasiyahan siya sa kahusayan ni Sung Yulu at pakiramdam niya. Dahil may pinadala siya, maaari siyang maglaan ng ilang minuto at tapusin muna si Lewis Mingfeng, ang halimaw. Napuno ng dugo ang ulo ni Li Ming Feng at napasigaw siya sa takot, sasabihin ko na. Sasabihin ko na, nasa Houting KTV si Jane. Hayaan mo ako sa pagkakataong ito. Hindi ako mga ngahas na gawin ito, muli. Kuli na ang lahat, gusto lang ni Alex Dixon ang buhay niya ngayon. Tinapakan niya ang katawan ni Li Ming Feng, kinuha ang kanyang telepono, at tinawag si na Wang Lizu, Wang Jenggang, at Shingang ayon sa pagkakabanggit. Inutusan niya silang dalhin agad ang mga tao sa Houting KTV. Muli niyang tinawagan si Uncle Lee, hiniling na sumugod ka agad. Kahit na sinakop ni Mr. Kai ang kalahati ng puwersa sa Jinling City, ano? Ang hawak ni Alex Dixon sa kanyang kamay ay ang buong Jinling City. Nang matapos ni Alex Dixon ang tawag, malamig niyang sinulyapan si Lewis Mingfeng, na nasa ilalim ng kanyang mga paa. Tinapakan niya ang sternum ni Liwes Mingfeng at nadagdagan ang lakas. Ah! Napaungol si Li Liwes Mingfeng. Pakiramdam niya ay may kotseng dahan ang dumampi sa kanyang dibdib. Ang sakit ay tumatagos sa puso at hindi siya makahinga. Nais kaya ng kabilang partido na tapakan ang kanyang mga tadyang at patagin ang mga ito. Siya ay natakot at desperadong nagmamakaawa. Alex, alam ng malaking tiyuin ang kanyang pagkakamali. Alang-alang sa pagiging magaling mo ng Lewis family, please let me go this time, I beg you. Si Alex Dixon ay nanatiling hindi natinag. Dahan-dahan niyang pinalakas ang kanyang binti. Si Lewis Mingfeng ay nagpakawala ng matinis na sigaw, ang mga luha ay umaagos sa kanyang matandang mukha. Nang hihinayang siya kaya naging berde ang bituka niya. Noon pa ay iniisip niya na si Alex Dixon ay isang basura at duwag, ngunit hindi niya akalain na magiging ganoon kalupit siya. Sa isang banda, siya ay malupit at walang awa. Sa sandaling ito, isang itim na lingji sedan ang biglang tumilapon at pumila sa preno. Binuksan ni Mark Lewis ang pinto ng kotse na may mabangis na ekspresyon at sumugod na may dagandong. Basura, how dare you hit my dad? Mark, tumakas ka. Agad na nabalisa si Lewis Mingfeng at sumigaw ng buong puso. Hindi niya maaaring hayaan ang kanyang anak na lumapit, kung hindi, ang buhay ng kanyang anak ay nasa kamay ng demonyong ito. Galit na tumakbo si Mark West at sinuntok si Alex Dixon. Sa hindi malamang pagkakataon, madaling inuuna ni Alex Dixon ang kanyang kamay at natanggap ang suntok. Natigilan si Mark West. Umisi si Alex Dixon. Basura. Bigla niyang itinaas ang paa at sinipa si Mark West sa tiyan. Si Mark Lewis ay walang oras na sumigaw bago siya pinalipad. Napahawak siya sa tiyan sa sakit at bumagsak sa lupa. nakayuko siya at naghintay. Nang lumingon si Alex Dixon at gustong patayin si Lewis Ming Feng, may dalawa pang tao na tumakbo palabas ng sasakyan. Ay nalalaya ni Helena si Old Lady Lewis at naubusan ng hininga. Galit na galit siya nang makitang gumalaw si Alex Dixon sa sasakyan. Alex Dixon Siguradong kinain mo ang puso ng oso at bituka ng leopardo ngayon. How dare you make a move on your uncle? Natigilan sandali si Alex Dixon at napakunot ang nuo. Bakit nandito ang biyena niya sa kritikal na sandaling ito? Tumakbo pa sulong si Old Lady Lewis at nakita ang dagwang mukha ni Lewis Mingfeng. Agad siyang umiyak at bumagsak sa katawan nito, nanginginig na hindi siya makatayo. Nakita din ito ni Helena. Sa sobrang galit niya ay nanginginig ang buong katawan niya. Agad niyang sinampal si Alex Dixon. Itong basura, anong gamot ang mali niyang nakain ngayon? Talagang naglakas loob siyang suntukin ng panganay na tiyo. Kung hindi dahil sa pagsama niya sa matandang ginang na bumili ng alahas, hindi niya makikita ang eksenang ito ng madaanan niya ang lugar na ito. Sa sandaling ito, biglang iniunat ni Alex Dixon ang kanyang kamay at mahigpit na hinawakan ang palso ni Helena. Natigilan si Helena at agad na pumiglas, ngunit ang palad ni Alex Dixon ay talagang parang bakal, kinurot siya hanggang sa hindi na siya makagalaw. Saktan ka, galit na galit si Helena kaya nagmura siya. Baliw ka ba, bakit mo sinaktan ang tito mo nang walang dahilan? Gusto mo bang patulan ang isang nanay na katulad ko? Tama ba ako? Ma'am, malamig na sabi ni Alex Dixon, at sinabing, alam mo ba kung ano ang ginawa ni Lewis Mingfeng kay Jane? Nilagyan niya ito ng droga at nagsinungaling kay Gao Junwei. Ako, hindi. Nagtago si Liwes Mingfeng sa likod ng matandang ginang Liwes at gulat na sabi. Galit na saway ni Helena, you are talking nonsense. Siya ay tiyuhin ni Jane. Paano niya nagawa ang ganoong bagay? Agad kang lumuhad sa iyong tiyuhin at humingi ng tawad bago siya ipadala sa ospital. Nagalit talaga siya to the point na hindi na niya matiis. Naturokan ba ng mga stimulant ang basurang manugang na ito ngayon, o naposess siya? Sumigaw si Old Lady Lewis, itong walang pusong bastard, pagkatapos kumain at uminom ng walang bayad sa Lewis family sa napakaraming taon, nasugatan niya ang kamay ng apoko. Binugbog pa niya ang tiyuhin ko, at hindi mo lang alam, ang status niya. Kung may kakayahan ka, bugbugin mo rin ako hanggang mamatay. Nang makitang nagagalit si Old Lady Lewis, natarante si Helena at mabilis na sinabi, Nay! Tuturuan ko siya ng leksyon ngayon. Pagkatapos sabihin iyon, mabangis siyang naglakad pasulong at sinipa si Alex Dixon. Sa mga sandaling ito, biglang tumama ang isang nakasisilaw na ilaw ng sasakyan, na tumagos kay Helena ng husto kaya hindi niya napigil ang ipikit ang kanyang mga mata at gamitin ang kanyang mga kamay para harangan ang liwanag. Sa mata ng karamihan, isang itim na budigarian ang dahan-daang dumaan. Bumaba ng kotse ang driver at magalang na binuksan ng pinto ng kotse. Tumabas ng sasakyan si Lee Tyley. Nang makita niya ang eksenang ito, natigilan din siya. Si Direct Lee, bumangon si Mark Lewis sa lupa at napasigaw sa gulat. Natakot din si Helena at hindi nang ahas na umakyat at sipain muli si Alex Dixon si Lee Tai Lei ay awkward na tumingin kay Alex Dixon at walang lakas ng loob na magsabi ng kahit ano. Inangat ni Alex Dixon ang kanyang ulo at nagtanong, ano ang gusto mo sa akin? Nagulat si Helena. Iyon ay ang ambisyosong Lee Tai Lei. Sa huling pagkakataon noong nasa ospital siya, tinakot niya ito hanggang sa hindi ito makatulog buong araw. She scolded in a low voice, Basura, paano mo nakausap si Director Lee? Humingi kaagad agad ng tawad. Nagbingi-bingihan si Alex Dixon. Nang makita ang mga salita ni Alex Dixon, hindi na naglakas loob si Li Tai Lei na nagpanggap. Magalang niyang iniabot ang susi ng sasakyan. Master Dixon, o oh, hindi, Mr. Dixon. Nakalimutan ko ang susi ng kotse mo sa hapunan. Dadalhin ko ito sa iyo. Kuminto si Alex Dixon at malamig na kinuha ang susi ng sasakyan. Wala na siyang pasensya gagawin niya ang mga maliliit na fries na mula sa Lewis family. Pagbalik ni Jane Lewis, sasabihin niya sa kanya ang lahat. Nang makita nila si Alex Dixon na nag-uutos at nag-uutos kay Lee Tiley habang ang kabilang partido ay talagang nagpapakita ng magalang na mukha, ang grupo ng mga tao ay natigilan at hindi nakaimik. Maging si Lewis Mingfeng na nasa lupa ay nakalimutan na ang sakit at gulat na tumingin sa eksenang ito. Ang susi ng sasakyan na ito ay Aston Martin. Taking gulat ni Mark Lewis na halos lumuwa ang mga eyeballs niya. Ang kotse na ito ay hindi higit sa 40 milyon. Noon pa man ay naiinggit siya sa kotseng ito, isang limitadong edisyon sa mundo. Kung itinaboy niya ito para magpakitang gilas sa harap ng mga kaibigan niya, Asteg. Pero wala siyang choice. Sa pondo ng Lewis Company, hindi banggitin ang hindi kayang bilhin ang kotseng ito, wala man lang silang karapatang makipag-appointment para makabili ng sasakyan. Hindi man lang nila siya tinanggap. Ito ay, isang kotse na walang higit sa 40 milyon. Biglang ibinuka ni Helena ang kanyang bibig at tinitigan ang susi ng sasakyan. Saan napunta ang basurang ito para man loko ng isang luxury car na hindi higit sa 40 milyon? Hindi talaga siya umimit. May balak ba siyang itago ang sasakyan at mag-isa itong magmaneho? Ibigay mo sa akin ang susi ng kotse, ako na ang bahala sa iyo. Galit na galit si Helena at agad na iniunat ang kamay at napamura ng matuwid. Kabanata 171. Hindi siya pinansin ni Alex Dixon. Tumingon siya at sinabi kay Litayle, sumakay ka sa kotse. Sumunod ka sa akin sa How Court. Pagkasabi noon ay naglakad siya papunta sa Budagal Viren. Nagmamadaling sumunod si Litayle. Gulat na napatingin sa kanya si Old Lady Lewis at hindi napigil ang sumigaw, Director Lee, kayo ni Alex Dixon. Ano ang relasyon niyo? Hindi siya pinansin ni Litaille at humakbang papunta sa sasakyan. Magalang niyang binuksan ang pintu para kay Alex Dixon. Umisi ang driver, save it. You are not qualified to ask Director Lee. Ang itim na bodyguard Viren ay dahanda ang nagmaneho, naiwan ang magulong pamilyang Lewis. Nagising si Mark Lewis mula sa isang panaginip. Tiniis niya ang sakit at tumakbo para tulungang makatayo si Lewis Ming Feng. Dad, kamusta? He is. Nasa sobrang sakit si Lewis Ming kaya napabuntong hininga siya. Kinasusuklaman niya si Alex Dixon. Gayunpaman, ang kanyang puso ay napuno ng pagdududa. Puno ng puot ang mukha ni Old Lady Lewis. Bigla siyang tumalikod at sinampal si Helena. Galit niyang sabi. Nakahanap ka ng mabuting manugang. Bukas ay lalabas ka na sa Liwes family at hindi na babalik pa. Nanay. Panik na pakiusap ni Helena, hindi ko alam kung anong klaseng gamot ang ininom nitong basura na ito, pero masyado siyang matapang. Bukas, ako mismo ang maghahatid sa kanya sa Liwes family para lumuhad at humingi ng tawad. Nasa sobrang sakit si Liwes Mingfeng kaya hindi siya makapagsalita. Nabali ang kanyang binti, nabali ang ulo, at nabali ang tulay ng ilong. Walang parte ng katawan niya na hindi masakit. Kung hindi sumugod si Helena, kitid na talaga ni Alex Dixon ang buhay niya. Kasabay nito, nadama ni Lewis Mingfeng ang malaking pagdududa sa kanyang puso. Ang Alex Dixon kanina ay ganap na naiiba sa kanyang karaniwang duwag na sarili. Alin ang totoong Alex Dixon? Isang panig Mark Lewis gritted his teeth at sinabi, Li Tai Lei actually listened to this treacherous words. Could this Dixon guy be his illegitimate son? Nang sabihin niya ito, walang tumutol. Dahil ngayon lang malinaw na nakita ng lahat. Magalang ang ugali ni Li Tai Lei kay Alex Dixon, na para bang tinatrato niya ang sarili niyang ama. Siyempre, sa paghusga sa kanyang edad, tiyak na hindi si Alex Dixon ang ama ni Li Tai Lei, kaya iisa lang ang posibilidad. Nagkaroon siya ng malapit na relasyon kay Li Tai Lei. Galit na sabi ni Helena, inimbestigahan ko na ang basurang ito dati. Ulila siya. Siguro tama ka. Ang basura ay anak sa labas ni Li Tai Lei. Imposible. Umiling si Old Lady Lewis na may malamig na tingin. Natatakot ako na may ilang relasyon sa pagitan nila na hindi alam ng mga taga labas. Helena, tanungin mo ang bagay na ito ng malinaw bukas. Gayon din, hilingin kay Alex Dixon na pumunta sa Leo Residence at lumuhad sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi. Pagkatapos ay basagin ang isa ng kanyang mga binti at humingi ng tawad sa kanyang pagkakamali. Saglit na nag-alinlangan si Helena, sa katumango at sinabing, Ma, tatawagan ko talaga siya bukas. Matagal na siyang nasa ilalim ng panggigipit ni Old Lady Lewis at nakaugalian na niyang matakot. Tinanggap niya ito ng buo. Bilasan mo at ipadala si Mingfeng sa ospital. Kumikirot ang puso ni Old Lady Liwes. Ang sampal kanina kay Helena, hindi man lang naglabas ng galit. Ang babaeng ito ay ang manugang na kinagigiliwan niya, ngunit ang kanyang katangahan at katapatan lamang ang kanyang inaasam at maaaring manipulahin niya. Kahit na ikinasal si Helena sa Lewis family, hindi siya magugustuhan ni Old Lady Lewis kayun paman, si Helena ay talagang tulad ng kanyang hinulaang. Siya ay hanggal at hanggal, at tapat din siya sa kanya. Nasa puso rin niya ang pag-alam kung ano ang mangyayari, kaya hindi niya ito matatalo. Tulduk, tulduk, tulduk. Sa sasakyan, napakapangit ng ekspresyon ni Alex Dixon. Inutusan niya si Tyley na sumama sa kanya sa karaoke. Hindi na naglakas loob na magtanong pa si Lee Tyley nang makita ang ekspresyon ng mukha ni Alex Dixon. Agad siyang tumawag sa telepono at inutusan ang lahat ng puwersang maaari niyang pakiliusin. Kayun paman, siya ay isang tao sa CCT at ang kanyang mga puwersa sa Jinling ay hindi masyadong malakas. Kahit pakiliusin niya ang lahat, natatakot siya na hindi siya mapipigilan ng mga ito. Isang lokal na ahas. Habang nasa daan, tumawag si Alex Dixon. Nang malaman niyang naunang dumating si Uncle Lee, nakahinga siya ng maluwag. Masyado na siyang na-delay. Hindi niya inaasahan na masalubong si Helena. Kung hindi dahil dito, si Lewis Ming Feng ay binugbog niya hanggang sa mamatay. Tuldok, tuldok, tuldok. Napakabilis, huminto ang Bugatti sa pasukan ng How Court, at bumaba si Alex Dixon sa kotse. Ang iba pang mga tao ay naghihintay na sa pasukan. Nakahilera ang mga mamahaling sasakyan, at napakaraming tao. Mukha silang mataim team, ngunit nang makita nilang bumaba ng sasakyan si Alex Dixon, lahat sila ay ibinaba ang kanilang mga ulo ng may paggalang. Hindi man lang nagkaroon ng oras si Alex Dixon para batiin sila. Kumakbang siya at naglakad papasok. Sa sandaling ito, biglang sumugod ang kanilang security guard at pinigilan siya. Get loose. Ang mukha ni Alex Dixon ay puno ng malamig na layuning pumatay. Tiningnan ng security guard ang sitwasyon sa labas at nagulat at hindi sigurado. Sa sandaling ito, isang payat at matangkad na lalaki na nakasuot ng itim na suit na may mabangis na peklat sa kanyang kaliwang mukha ay lumakad ng may panunuya at humarang sa kanyang harapan. Paumanhin, may nagbook ng lugar ngayon. Kung gusto ng customer na pumunta, maghintay hanggang bukas. Nakita na rin niya ang sitwasyon sa labas, ngunit sinabi sa kanya noon ni Gao Junwei na ang kabilang partido ay isang maliit na figure lamang. Ang mga taong inanyayahan ng ganitong uri ng maliit na figure ay walang iba kundi isang grupo ng mga gangster. Sa ilang sandali, matatakot sila sa glit, at marahil ang grupong ito ng maliliit na bastard ay maaaring tumalikod. Malamig na itinaas ni Alex Dixon ang kanyang ulo at nakilala na itong tinatawag na Mr. Kai isang underground big shot na namamahala sa bahagi ng Jinling City. Sa kotse ngayon lang, pinadalhan siya ni Sung Yuluo ng ilang video, at lahat sila ay lihim na kinukunan ng ilang mga tao. Sa video, si Mr. Kai ay nagdala ng higit sa dalawandaan sa kanyang mga subordinate. Nakatayo sila sa gitna ng kalye, mahigpit na nakikipaglaban sa isa pang leader ng gang sa kalagitnaan ng gabi dugo at laman ay lumilipad sa buong lugar, at walang katapusan ang mga hiyawan. Sa wakas, ang kabilang panig ay nasakop ng mga tauhan ni Mr. Kai, at lumuhad sila upang humingi ng awa. Si Mr. Kai ay umarte na parang walang nangyari. Dinampot niya ang isang malaking bakal na martilyo at marahas na ibinaba iyon, na binasag ang kanang palad ng kalaban sa tinadtad na karne. Maging ang kanyang mga buto ay nagkapira-piraso. Sa kanya ni Sung Yulu na itong si Mr. Kai ay may ilang mga kaso ng pagpatay sa kanyang mga kamay, ngunit dahil mayroon siyang sinabi sa bawat oras, palagi siyang malaya. Lahat ng mga boss ng Jinling City ay takot sa kanya. Mahigit isang dosenang strongman in black ang mahigpit na humarang sa pinto. Si Mr. Kai ay dahanda ang humihit hit ng kanyang tabako at tumingin kay Alex Dixon ng may paghamak. Naisip niya, isa siyang basura. Mura talaga ang mga punit niyang damit. Maaaring mawala o mamatay. Sabi ni Alex Dixon na walang ekspresyon ang mukha. Hey, hey, he. Ikaw ang unang tao sa Jinling City na naglakas loob na makipag-usap sa akin ng ganito. Napakatapang ng binatang ito. Akala mo ba kaya mong maging mayabang sa harap ko dahil lang sa pagkuha mo ng grupo ng mga punk and rent a few luxury cars? Sabi ni Mr. Kai sabay ngisi. Nagsindi ng sigarilyo si Mr. Kai at huminga. Pagkatapos ay nagpatuloy siya, kilala ko kung sino ka. Hindi ba ikaw ang walang kwentang manugang, Alex Dixon? Para sabihin sa iyo ang totoo, natatakot ako na kinuha na ni Gao Yang Master ang asawa mo, sayang ang pagpasok mo. Kalabanan mo si Gao Yang Master. Oo, karapat dapat ka. Riu Kai. huwag kang magkamali. Kung may mangyari kay Madam Dixon, hindi ako makakahingi ng tawad kahit balatan kitang buhay. Lumapit si Uncle Lee at malamig na sumigaw. Ang strong man in black, na nasa tabi ni Mr. Kai, ay galit na sumigaw. Stupid old man, how dare you call our Mr. Kai by his name? You are courting death. Pagkasabi nun ay naglakad na siya pasulong. Maghintay. Biglang sigaw ni Mr. Kai tinitigan niya si Uncle Lee na nakadilat ang mga mata sa hindi makapaniwala. Napasigaw siya sa gulat, ikaw. Ikaw ang life-taking feast, Li Chang Tian. Nang marinig niya ang mga salitang life-taking feast, agad na namutla ang mukha ni Strong Man in Black. Napaangat siya ng ulo sa takot. Kabanata 172 ang mga dosen ng mga malalakas na lalaki sa likod ni Mr. Kai ay may gulat din na mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Dahil ang pangalang Life Taking Feast ay ang pangalan ng Diablo sa Jinling City mahigit sampung taon na ang nakalilipas, na naging dahilan upang matakot ang Underworld. Ang taong ito ay malupit at malupit, malupit at walang awa, at ang lakas ng kanyang kamao ay kahanga-hanga. Noong nasa underground ring siya, dinurog niya ng isang suntok ang dibdib ng naunang Fist King at napunit ang kanyang puso. Puno ng dugo ang mukha niya at tumawa siya ng nakakaloko, na ikinatakot ng mga manunood. Noong siya ay nakikipaglaban sa ring, si Liu Kai ay dinala rin doon ng kanyang ama. Nagkaroon pa siya ng ilang pagkain pagkatapos ng laban siya ay labis na humanga sa kanyang mga kasanayan at kahit na nagplano upang matuto ng sining ng kamaumula sa kanya. Ngunit nang maglaon, sa ilang kadahilanan, ang life-taking feast ay talagang nawala ng walang bakas, na para bang ito ay naglaho sa manipis na hangin. Hindi niya inaasahan na bigla itong susulpot ngayon. Umiti si Uncle Lee ng mapanlate, Naaalala mo pa ba ako? Ilang taon na ba simula nang may tumawag sa pangalan ko? Mula nang makilala ko ang iyong ama, ipapaalala ko sa iyo. Ibigay mo kaagad si Mrs. Dixon sa kaput ang magkabilang braso mo. Lumuhad ka at magmakaawa, for forgiveness from Boss Dixon. Baka iwan ka ni Boss Dixon ng buo na bangkay. Mabangis ang mukha ni Mr. Kai. Tumuwa siya ng isang subo ng usok at sinabing may malamig ng ngiti, lichang tiyan. Sa tingin mo ba mahigit sampung taon na ang nakalipas? Malubhang nasugatan ka noong panapanahon yun, tama. Mananatili ka pa ba sa 10% ng iyong orihinal na lakas? Ang kasalukuyang ikaw ay isa lamang lumang basura na malapit ng ilibing, at ako ang kuya ng kalyeng ito. Pagkasabi niyon ay winagayway niya ang kanyang kamay bilang pang-aasar. Kaagad-agad, mahigit sampung security guard na may mga stick sa kanilang mga kamay at tumalun palabas mula sa karaoke, at tinitigan siya ng may pag-iimbot. Hehe. Old thing, not asking you to is already giving you face. Mr. Kai snorted in disdain. Wala akong narinig na balita tungkol sa iyo nitong mga nakaraang dekada, pero hindi ko akalain na susunod ka sa basurang tulad ni Alex Dixon. Siya ay matrilocal na manugang ng Lewis family, at tinanggap mo ang isang walang kwenta, bilang iyong amo. Hindi na ito ang life-taking feast ng nakaraan. Bagamat sinabi niya iyon ay lihim na nabigla si Mr. Kai. Inimbestigahan niya ang background ni Alex Dixon. Isa lang siyang walang kwentang tao na nabuhay sa isang babae. Kadalasan, umaasa siya sa feng shui para manloko ng pera para sa mga mayayaman. Gayunpaman, ang isang mabangis na tao tulad ng Life Season Feast ay talagang handang makinig sa mga utos ng isang basura. Napakahirap talagang intindihin. Nangangahulugan lamang ito na ang life-taking feast ay baldado na, at kailangan niyang umasa sa pagiging doorkeeper para maghanap buhay. Umisi si Uncle Lee at sinabing, kung gusto mong subukan, matutupad ko ang hiling mo. Si Mr. Kai ay nagluwa ng laway at mabangis na sinabi, Alex Dixon, matapang ka talaga. Sa tingin mo ba matatakot mo ako dahil nagdala ka lang ng matandang lalaki na malapit ng mapilayan? Sabihin ko sa iyo, hindi ako, natatakot. Gusto mo bang pumasok at pagmasdan ang jade body ng iyong asawa sa ilalim ng katawan ni Gao Yang Master? Pagkatapos sabihin niyon, inutusan niya ang ilan sa kanyang mga nasasakupan, ilabas ang mas maraming tao at baliin ang mga buto ng matandang ito. Pito o walong malalakas na lalaki, lahat sila na may layuning pumatay, na may hawak na mga machete, ay agresibong nagtipon-tipon sa harap ng pinto. Kainis nang umisi si Mr. Kai Kai Alex Dixon, huwag mong isipin na matatakot ako ng matandang ito. Papasukin kita pahiga at lalabas patayo. Timitado ang pasensya ko. Umalis ka nga. Bagamat balisa si Alex Dixon, hindi siya isang taong uhaw sa dugo, kaya ayaw niyang pumatay ng sinuman. Sa sandaling ito, biglang nakita ni Mr. Kai na nag-vibrate ang telepono sa kanyang bulsa. Kinawakan niya ang telepono at mabangis na nagutos, baliin mo muna ang mga litid ng matandang ito. Gamitin mo siya para itatag ang prestihiyo. Pagkatapos ay baliin ang mga kamay at paa ni Alex Dixon, itali siya at ipadala sa kanya. Upang manood ng labanan. Pagkatapos niyang makita iyon, ang asawa niya ay ginulunigaw yung master, ilalagay niya ito sa isang gunny sack at ilulubog sa ilog. Mawawala ang ganoong basura sa mundo. Walang magtatanong tungkol dito. Oo. Oh. Nagmamadaling itinaas ng strongman in black ang kanyang mga kamay, tumalikod, at pinamunuan ng isang grupo ng kanyang mga nasasakupan patungo kay Alex Dixon sa isang agresibong paraan. Casual na kinuha ni Mr. Kai ang kanyang telepono at pinindot ang hands-free button. Sa pagpindot pa lang niya sa button, may humihikbi na boses ang biglang nagmula sa telepono, Kai, Mr. Kai hindi maganda, nawasak ang tatlong tindahan sa East Street. Ang mga taga Timog at Timog Chan Ho ang gumawa nito. Natigilan sandali si Mr. Kai bago siya biglang umungol, South Heaven Tiger. Baliw ba siya? Bakit niya sinira ang lugar ko ng walang dahilan? Ang Southern Heavenly Tiger na ito ay isa ring underground overlord ng Jinling City. Ang kanyang karanasan ay mas mahina kaysa sa kanya dalawa sa kanila, isa sa timog at isa sa hilaga. Karaniwan, hindi sila makikialam sa negosyo ng isa't isa, ngunit talagang sinira nila ang kanilang lugar. Nagulat at nagalit si Mr. Kai galit niyang ibinaba ang telepono. Nang tatawagan na sana niya si Nan Chan para tanungin siya, muling tumunog ang kanyang telepono. Galit niyang kinuha ang telepono, bilasin mo umutot. Kai, Kuya Kai. Kanina lang, si Jiang Biao ang nagdala ng mga tao at sinira ang entertainment city natin sa south ng city. Sinunog pa nila ang lungsod. Nandoon ang pinsan mo para panuuri ng eksena. Nabali rin ang dalawang paa niya, at itinapon siya sa moat. Sinabi rin ni Kuya Biao na mabilis mong baliin ang isang braso mo at humingi ng tawad. Baka may pagkakataon pa para mabuhay ka. Nang inag ang katawa ni Mr. Kai at halos himatayin siya. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik siya sa kanyang katinuan at umungol ng galit na galit. Damn it, nabaliw na itong si Jiang Biao. Noong nakaraang linggo, kumain pa siya ng hapunan kasama ako at nakipaglaro sa mga babae. Maliba ang ininom niyang gamot. Sinira niya ang lugar at binali ang braso ng brother ko. Sa sandaling ito, isang matipunong lalaki ang biglang tumalon mula sa gilid. Puno ng dugo ang buong katawan niya nang bumagsak siya sa lupa at sumigaw ng malakas. Kai, Mr. Kai, nandito na si Nan Chan Kasunod ng boses na ito, mahigit limampung malalakas na lalaki na may layuning pumatay ay nagsiksikan sa isang matabang lalaki na may mabangis na mukha at naglakad palapit. Namumula ang mga mata ni Mr. Kai nang makita ang matabang lalaking ito. Umungol siya, Nan Chan kumain ka ba ng leopard guts? How dare you mess up my place? Are you tired of living? Ang kapangyarihan ni Nan Chan ay mas mahina kaysa sa kanya, ngunit nang ahas pa rin siyang maging napakayabang. Hehe, ang pagod na sa buhay ay hindi ako, ikaw. Umuso si Nan Chan Ho, baliw ka palang king ina ka. How dare you provoke Mr. Dixon? Galit na sabi ni Mr. Kai, sino si Mr. Dixon? Hindi man lang siya nilingon ni Nan Chan Ho. Lumapit siya kay Alex Dixon at kinuyam ang kanyang mga kamaunang may paggalang. Ibinaba niya ang kanyang ulo at sinabing, Mr. Dixon, Wang Lizu, Boss Wang told me to come over, but it took me some time to bring my men to destroy the place. Medyo nahuli ako, please don't blame Mr. Dixon. Bahagyang tumango si Alex Dixon at sinabing, ayos lang, pwede ka munang mag-withdraw. Siya si Mr. Dixon. Gulat na gulat ang mukha ni Mr. Kai, at halos lumuwa ang eyeballs niya. Bagamat ang Southern Heavenly Tiger na ito ay hindi kasing lakas niya, siya ay pa na isang tyrant sa Jinling City. Paano siya magiging magalang sa isang walang kwentang tao? Posible kayang may background ang basurang ito. Nagulat at natarante si Mr. Kai. Talagang maingat niyang inimbestigahan si Alex Dixon. Wala man lang background, at nakita pa niya ang video na pinag-uusapan niya ng kanyang biyanan. Sa video, si Alex Dixon ay pinagalitan ng kanyang biyanan hanggang sa lumuwa ito ng dugo. Hindi man lang siya naglakas loob na sumagot. Saan nakuha ng ganitong uri ng walang kwentang tao ang gagawing gawin ito? Maririnig ang ingay ng isang motorsiklo na umaatungal, na sinundan ng dose dosen ng tumutusok na ilaw ng sasakyan. Napakaliwanag nito na hindi maimulat ng mga tao ang kanilang mga mata. Nakita nila ang isang malaking grupo ng mga itim na motorsiklo na humaharurot mula sa mga lansangan, sunod-sunod na huminto sa magkabilang gilid, na gumagawa ng paraan para sa isa't isa. Binuksan ng mga motorsiklo ang daanan, at dahan ang lumabas sa gitna ang walong bagong itim na Porsche. Magalang na binuksan ng isang rider ang pinto ng unang kotse, at lumabas sa kotse ang isang lalaking pilay. May hawak siyang saklay, at ang kaliwang mata ay natatakpan ng itim na peering. Dulong. Biglang nagbago ang mukha ni Mr. Kai, at nabigla ang puso niya. Si Dulong ang pinuno ng underground forces ng Jinling City, at kamag-anak niya ang mayamang wang family ng Jinling. Siya ay mayaman at makapangyarihan, at walang nang ahas na akitin siya. Gayunpaman, siya ay nasa isang semi-retired na estado sa nakalipas na dalawang taon. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na babalik si Dulong kasama ang kanyang mga tauhan. Si Mr. Kai ay hindi nang ahas na maging pabaya, at mabilis na humakbang pasulong. Tito Lung, bakit ka nandito ngayon? Wala man lang akong oras para maghanda. Please don't blame me, Uncle Lung. Hindi man lang siya nilingon ni Dulong. Itinulak niya ang maliit na kapatid na umalalay sa kanya at magalang na ikinulong ang kanyang mga kamay papunta kay Alex Dixon. Mr. Dixon, nakatanggap lang ako ng tawag mula kay Boss Wang. Nagmamadali kasi ako at isang hakbang na late. Patawarin mo ako, tumangu si Alex Dixon. Hindi maganda ang mga paa mo, kaya ayos ka lang. Salamat, Mr. Dixon. Mabilis na yumuko si Dulong. Halos makalimutang huminga ni Mr. Kai nang makita niya ito. Bamulong siya, matagal, tiyolong, bakit ka nakaharap sa basurahan na ito? abangan ang susunod na kabanata